What's up? What's up mga Peki kaibigan? na nabalag na. What's up mga kaibigan? So andito tayo ngayon kay Aileen. So alam natin na dito sa ating barangay ay marami na yung mga May kurad po. nagpapa Isa dumarami na yung kaso May ng COVID ating na. COVID-19. So bilang isang chismos, Aileen, ano ang masasabi? Ay, di malat to yun. Bilang isang chismos, ano yung masasabi Ay, mo? yan, yes, masana! Nakarkaro kayo, diga. Ang muna pa ang takurat na Joke. tayo. So joke. Sa halagang 40 pesos. Oo. Ay, ganamon. Asis! Ganamon. Pwede ala eh. Kaping alam! Kantayem dajay. Kantayem dajay. Bahay Kubo. Aji Bahay Kubo original. Ano original ng bahay ko mo? Bahay Kubo kahit munti. mahalang. Tapos kantayem dajay. Kantayem dajay. May isa lang nga challenge pag nagdamo dahil kayo Paan mo. hampay lang ang challenge ajay, kopay lang ajay, description. Tapos tapos kantang dajay paatuhod. Paatuhod, balikat ulo. Tatapag tipunan ta. Bahay kubo kahit na munti. 40 pesos niya. Bagim naman. Bahay kubo kahit na munti Ay tono na lang. Anya? Bahay Kubo kahit na munti. Bahay maminsan nga pulo. Basta di lang kasjay. Bahay kubo kahit na munti. Bahay kubo kahit na munti. Bahay kubo kahit na munti. Bahay kubo. Pag makulong mo na. Okay, 40 pesos ato yun niyo. Kantahan ba yung original nga bahay kubo? Bahay kubo kahit na Kanta mo na. 40 pesos. bahay kubo kahit na Oh, nanalo yung 40 pesos. Kami lang gagawin! 20 pesos, may isa lang nga bugtong. Kawan, may isa lang nga bugtong, tapos na makabawi ka. Tagaduko to ni Aileen ni mga kakabsat. Sa halagang 20 pesos, may isa nga bugtong. Yeah. Okay. Damag na ka, mo. Ang tatay ni Pedro ay may 5 anak. Si Gaga, si Gege, si Gigi, si Gogo at si ano. Na? Si Pedro. Ang tatay ni Pedro ay may 5 anak. Si Gaga, si Gege, si Gigi, si Gogo at si ano. Kumin bagamon. Sino yung pang 5? Di tata. Gaga. Oh, Talaga awan.